Hi guys! So, papunta na po kami ngayon sa Kawasan Falls with our tour guide. By the way guys, bago kayo pumunta dun sa location, kailangan nyo po kumuha ng tour guide kasi requirement po siya papunta dun. Kaya kami pumunta dun sa jump off. Sabi ni kuya may dadaanan muna daw kaming tulay para pagpraktisan yung pagtalon namin. Medyo kinakabahan na yung grupo, pero let's go! So guys, ito na po yung tulay na sinasabi ni kuya. So magpa-practice lang muna kami dito sa pagtalon. And then para tuloy-tuloy na dun pagdating namin sa jump off. Ayan, kasama ko po pala yung mga friends ko. Si Leia, si Dulce at kanilang father, si Tay Cesar, yung unang tumalon kanina. Ayun, tapos na din yung practice namin. Ngayon next is going to jump off. So, siguro mga 15 to 30 minutes kami mag-travel muna papunta doon. Medyo malayo-layo din siya, pero carry lang. Tama na pala sa package yung rent ng motor na. One, two.